Barge! Uy, grabe ka naman. Istorbo ka pa. Barge. May kausap sa phone. Denma. Go, go, go. Bala kayo mauhaw. Uy! Hindi mo na ito. Ang bigat niya. Ubali mo talaga. Grabe. Ano huwag mo magtutulungan? O si ate nga nagbubuhat niyan eh. Habang may tubig na dito. Si Paul pa talaga eh. May ano nga sa likod. Sige, nung kasalanan siya pinagbubuhat namin, tinatawag ka niya. Sige na, boy. Iba doon, ikaw gumagawa ng dati. Si Dola, kaya pala ganyan ang brasa. Ay, no. Uy, Hindi, hindi. Isa. Hello, si George talaga. Ugal nito ni Henry din, no? Uy, tinanggal mo. Tinanggal mo. Ay, Tinanggal oo mo. nga, oo, sorry. Hindi, ayun, ay. Oo naman. Wow. Nag-gym kaya yan si Paul. Ayan.